The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Live rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, paalala lamang po sa lahat ng masugid nating taga-subaybay. Tuloy-tuloy po ang maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico. Kaya pipili po kami ng dalawang makatatanggap ng tig 1,500 pesos. Para makasali ang inyong entry, sundin lamang ang ating mechanics. Una, kailangan ay nakapalo ka sa aming Facebook page, YouTube account at TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pangalawa, kailangang i-share ang FB at YouTube live episode tuwing 1:00 ng hapon. Kasama rin sa entry ang panunood, pag-comment at pag-share sa aming posted episode. Pangatlo, kailangan ding itag ang 3 kaibigan o family members at siguraduhin na may hashtag na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pang-apat, mag-comment araw-araw sa aming Facebook at YouTube live program tungkol sa istoryang mapapanood sa live episode kasama ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. At pang-5, tuwing Biyernes 1:00 ng hapon, tatawagan namin ng live ang dalawang maswerteng mapipiling mabibigyan ng maagang pamasko. Kaya naman, abangan ninyo at baka kayo nang susunod na maswerteng mapipiling mabibigyan ng ating maagang pamasko na tig 1,500 pesos sa darating na Biyernes. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasama natin ngayon si Edelita Lana Rialingo. Inireklamo niya ang di umano'y pagnanakaw ng isang lalaki sa kanilang lupain, mga nyog, kopra at pili at ilan sa mga madalas daw puntiryahin itong kunin. Bukod daw dito ay mahilig itong magnakaw ng kamote. Ang kanilang pagkompronta sa sinasabing nagnanakaw sa kanilang mga tanim, nakunan ng cellphone video. Panuurin po natin ito. Hindi ako madumigay, may basa ito. Kuda ninyo ako sa barangay, kung sa barangay ninyo ako dito. Hindi mo mangyayari dyan. Kita din kayo problema, sugan mo. Yung nalaman ko niya, sugan mo. Okay, takbaon, hindi ko ang kuhaon, hindi man hindi pagkuhaon na nga. Hindi ko ang hiroon, hindi man hindi pag-hiroon na nga. So yan po mga kaibigan, ang video na nakunan sa pamamagitan ng cellphone tungkol sa di umano'y pagnanakaw ng mga produkto kasama ng mga kaibigan ang kamote. Ngayon po ay kasama natin na nagrereklamo si Aling Edelita. Edelita, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po naman. Opo. Kailan nyo ho nalaman o na-discover or natuklasan na pinagnanakawan pala kayo sa inyong lupain? Last year lang po. Umuwi siya dito sa Bicol last September before mag-birthday yung mama ko. Tapos, hindi ko napansin, sabi ng kapitbahay namin doon sa baba, kasi yung lupa ko, ando doon lang, may bahay din doon. Ngayon, nagsumbong sa akin bago pa yun mamatay, kasi namatay na yung nagsumbong sa akin na yung pili daw inakyat. Tapos, yung tarpaulin na nakalagay doon sa pili, tinanggal. Okay. Ilang hektarya ho ba yung lupa inyo, nanay? Ano po yun? 3,000 square meter po. 3,000 square meter. Opo. So, ito bang lalaki na nakunan ng video na nagnanakaw ay kakilala po ninyo? Opo, kapitbahay po ng mga magulang ko. So, kapitbahay nyo? Opo. Kamag-anak nyo ba ito o hindi? Sa side ng papa ko, pero yun ang sabi. So, kapitbahay, malayong kamag-anak sa side ng papa mo? Opo. Okay. Bukod ba sa kanya, may iba pa siyang kasama sa pagnanakaw? Dati yung magulang at saka kapatid niya po, dati yun, 2017 po, may pinail na po akong kaso niyan sa municipal trial court, kaya lang, clinose muna kasi may pinail kaming isang kaso noong kipapa na yung sa grave threat kasi yun nga, inaanohan si papa. So, ibig sabihin, kapag sinisita siya, umaalma at nananakot pa? Yes po. Okay. Kailan nangyari itong nakunan ng video? Last August 25 po. August 25. Ito lang Opo, taon na ngayon ito. po, opo. Sino po yung kumumpronta sa kanya? Yung kapatid ko po.
ano po yan, si Jingle na. Mhm. Nakita nyo rin ho ba yung aktual na pagkukuha niya ng mga produkto, mga pananim nyo? Hindi po, kasi yung ano po, yung pamangkin ko po at saka kapatid ko, yun lagi ang nandoon. Kasi ako po, lagi nandito sa Legazpi. So hindi po ninyo, hindi kayo personal nakakita. Hindi Pero po. yung kapatid mo at pamangkin mo, nakita talaga nila. Opo. Actual nilang nakita na nangunguha ng produkto doon sa lupa nyo, itong kapitbahay nyo. Opo. Okay. Ito ba talagang lupain nyo? Puno ng mga pananim? May mga gulay, kung ano-ano? Opo, may ano yan, pili, nyog, may tanim po yan na kamote, kamuting kahoy, may mga saging. Sino po ito nagtanim ng kamuting kahoy, kamuti, mga saging at pili? Nabili ko po ang lupang yan, Dati dati na. na po. Tapos tinaniman po ng tatay ko ng kamote at saka kamuting kahoy, may mga danggabi, Oo. at saka may saging, ganun po. Okay. So, kailan nyo huling nakita? Ito ba'y personal nyong nakakausap? Itong lalaking ito? Nakakausap nyo? Nakita nyo? O yung kapatid lang ninyo ang nakakausap? Kapatid ko po, kasi ano po, ito pong si Eduardo dati, nakausap ko na din po to doon sa ano, kasi last, ano ba yun, may binigay akong, nag-usap kami sa agrarian nito kasi pinatawag niya ako dahil sa lupang yan. So ngayon, Ibig sabihin, parang maliban sa kayo nagreklamo din siya. opo, Ah. nagreklamo siya kay so naging legal, niya, si Sir Bien Boyd. Andito po siya sa, provincial agrarian po, Okay. naka-assign. Sa estimate po ninyo, gaano na karaming produkto, gaano na karaming kamote, pili ang nakuha o nanakaw sa inyo? Hindi ko po mabilang kasi po, since last year pa po. Pero yung mga magulang niya, since 2016 pa. Okay. Wala kayong estimate kung magkano na yung halaga ng nakuha? Hindi po. Kasi At pinapabayaan. kung gaano din- karami, wala. Wala, hindi ko po. Hanggang ngayon ba, marami pang kamote doon? Marami Wala pa na bang po. pili? Ano na lang po, pili at saka nyug po. Tsaka nandun. kakao. Ayan, may mga Okay. kakao po pa yan. So sa kabila po ng kayo'y umaalma at nagrereklamo nga sa pangunguhan niya ng produkto, hanggang ngayon ba tuloy-tuloy pa siyang kumukuha ng produkto doon? Kahit sinita na siya? Opo. Basta yun last August 25 po, nung magpa-harvest yung tatay ko ng nyug, Kumuha pa siya? kumuha po siya. After Pinatigil. nun, hindi na nasundan? Hindi na po. Kasi Wala bang bakod itong ninyo? may bakod po. So paano? Sinisira niya? Opo. Lumulusot siya doon sa barbed wire. Opo. May Okay. po yan ako binigay, sir, na Opo. yung may bakod. Ito ho bang mga produktong ito, sino talaga yung nakikinabang nito? Kung hindi ninanakaw? Kami po. Yung papa ko ang at saka Binebenta nyo o personal na pangungonsumo? may yung nyug po sa Kopras pa at saka pili, ibinibenta po. Okay. So, nung kinumpronta siya, umamin ba siya na nagnakaw siya ng produkto? Hindi. Yes po, umamin siya sa agrarian. Ano po ang depensa niya? Kanila daw po yung lupa, yun sa magulang niya daw po. Okay. So parang pinalalabas niya na wala akong ginawang pagnanakaw kasi sa amin yan. Opo. Pero sa katunayan, nabili nyo na. Opo. Ayun. Okay. So, ano po yung resulta ng pagharap nyo sa agrarian? Yun nga po, may pinagpermahan po siya na hindi na siya papasok doon. Kailan po yun, yung pinirma nyo? Hindi ko po kasi may kapwa Last po year ako. pa? Opo. So last year pa kayo, last year pa October siya may pinirmahan, pero ngayong Agosto, nanguha pa siya. Opo. Basta simula nga nung pagkagaling niya doon sa agrarian, pag uwi niya doon sa Barangay Kabit, Tuloy pa rin. kumuha pa rin siya. Ayun. So, walang silbi yung pinagpirmahan niya Yes doon po. sa Opo. agrarian. Sa madaling sabi, papel lang yun na pinirmahan niya, pero patuloy at umuulit-ulit pa rin siya sa pagkukuha ng produkto doon sa Opo. lupa ninyo. Ayun. Okay. Ito ba may pamilya din? Nasa Bulacan daw po. Yung pamilya? Opo. So, siya'y mag-isa lamang dyan ngayon? Opo. Pero kahapon, sabi ni Kapitana, andoon daw yung anak. Parang may isang anak naman. Mga ilang taong gulang na ho ito? Siguro ko po nasa 30 plus po. Kasi bunsong anak yan ng Yolanda. So, mabuti na lang po pag sinisita, medyo hindi naghuhurumintado. Paglasing po. Paglasing. Yes, nagwawala po. Sigurado dahil sa bukid yan, may dalang itak. Yes. Buti na lang po, wala pa namang nasaktan. Wala pa naman po. Maliban doon sa, yung parang pagbabanta doon sa tatay mo Opo. noon. Opo. Kaya kinasuhan nyo. Okay. So kahit ba anong klase yung binakod nyo rito?
Ano po siya, kahoy na may barbed wire po. Kasi Okay. 3 beses na po yan eh. Una po, nung magpa-separate ako ng lupa, ang nagbantay dyan, yung mga pulis, 4 na pulis, at saka yung mga barangay tanod, sila ang nagbakod. Diretso lagay ng tarpaulin. Tapos naipaliwanagan na nga yung magulang nila, yung mga kapatid niya, na ang lupang yun, hindi sa kanila, kundi sa pangalan ng Andres Mendina na nabili ko. So ngayon po, nung masira ang bakod na yun, kasi sinisira nila, pinapasok nila, nagpabakod ulit ako. Okay. So, nung nagpapabakod ka ba, pumalag ba siya noon o nandoon ba siya? Wala. Nung pangatlo pong pabakod ko, hinarangan na ako. Ayaw, yung taga-bakod ko, ayaw pabakurin. Kaya yung nagpabantay kami sa barangay Tanod, so ayaw talaga. So ngayon, inutusan ko yung barangay Tanod barangay Kagawad po. Inutusan ko na tawagin si Kapitana kung ano ang desisyon ni Kapitana. Kaya yung pangatlong pabakod na yon, si Kapitana ang nagpabakod. So, hindi na siya pumalag nung si Kapitana Hindi na po. Pero, pagkatapos na mabakuran, tuloy pa rin yung pagkuha dyan ng produkto. Opo. So, parang hindi alintana at hindi hadlang sa kanya kahit may bakod. Opo. Okay. Buti na lang hindi nyo naisipan lagyan ng kuryente yung bakod. Yun nga tinuturo sa akin eh. Lagyan na lang daw. Okay. Sinusubukan po, medyo hindi ko nakakuha kasi bus eh. Kailangang silipin ko eh. O dito na muna ako. Natatahuban eh. Sinusubukan ng aming team na makapanayam sana itong inireklamo na si Eduardo Bata. Ngunit hanggang ngayon ay tila nagtatago na ata dahil hindi na mahagilap sa kanilang lugar. Ito, manang idilita, nasa kabilang linya si Kapitana Adel Palana Binyas, ang punong barangay ng Kabit, Manito, Albay. Wala pa si Kapitana. Okay, sige. So, mamaya, sinusubukan pa nating matawagan si Kapitana para makuha rin. Nagre-ring ba? Hindi nagre-ring yung linya ni... Masyado kasing malayo. So, pag hindi natin makuha si Kapitana, sa pulis tayo. Okay? So, ito bang Barangay Kabit ay anong bundok? Opo, mahirap ang signal Mahirap. doon. Lalo na pag smart number po. Bihirap ang Wala pa si signal Kapitana? doon. Wala. Sige. So, yan, mga kaibigan, sinusubukan sana namin. Una, si Eduardo. Hinahanap namin. Gusto sana naming mapagtatanong dito at makapagpaliwanag siya ng side niya. Kaso, hindi na po mahagilap. Pangalawa, si Kapitana po ay sinusubukan sana namin. Kaya lang, gaya nga po ng nasabi ng ating bisita, mahirap po pala yung signal doon sa lugar na yon. So, malamang, mahirapan tayong makontak si Kapitana sa mga oras na ito. Nandiyan na ba sa linya? Okay. Mga kaibigan, samantala, kailangan na nating idulog ang problemang ito sa Philippine National Police dyan sa bayan ng Manito, Albay. Nasa linya si Police Master Sergeant Alexander Luterte, ang investigador ng Manito Municipal Police Station. Sargento, magandang hapon po. Yes, sir. Magandang hapon po, sir. Opo. Sir, nabigyan na ho ba kayo ng background tungkol dito sa problemang aming tinatalakay ngayon sa palatuntunan? Ito po yung reklamo ng aming bisita dito ngayon, na si Aling Idilita Lana Rialingo patungkol sa kanyang lupain na 3,000 square meter na bagamat ito'y nababakuran na ay patuloy na may kumukuha ng produkto sa loob na galing sa labas o partikular kapitbahay itong si Eduardo Bata. Kinukuha yung nyog, kinukuha yung bunga ng pili, kinukuha yung kamuting kahoy, pati kamuti hindi nakaligtas, pinagkukuha. Sa ganitong klase ba, sir, ng problema na yung kapitbahay mo o kapitbahay ng pag-aari mong lupa ay kinukuha ang produkto mo, ano po ang maaaring maisampang reklamo? Sa ganyan po, sir, na insidente, sir, ang possible po natin, sir, na pwedeng i-file niyan, sir, is qualified theft, sir, under Article, sir, 310 po ng Revised Penal Code. So pag nanakaw po ito, Sargento, klaradong pagnanakaw? Yes, sir. Klaradong-klarado, sir. Tapos pumasok na po siya dun, sir, sa ipinagbabawal, sir, na lugar. Opo. Pwede nga po dun, sir, kay Ma'am Idelita na pumapasok na sila dun sa nababakurang lupain ni Madam. Opo. Kaya, possible po. Yes, sir. Opo. Sargento, kapag ganito pong nakasuhan si Eduardo ng qualified theft o pagnanakaw, ano po ang maaring kahinatnan? Halimbawa ho, mapatunayan na talagang nagnanakaw siya, ano po ang parusa dito? Ang
pwede siya sir mahatulan sir ng prison correctional o pagkakabilanggo ng 6 na buwan hanggang 6 na taon sir. Uy, mabigat pala, no? Yung, Yes, sir. yung pagnanakaw pala ng kamuti sa kabungan ng pili, pwedeng abutin ka ng 6 na taon sa kulungan. Yes sir, papasok na po kasi sa sir sa qualified theft sir. Nandun po siya sir sa isa sa mga elements po sir ng qualified theft, yung pagnanakaw po sa coconut farm sir. Opo. Okay. So, kung ganito po na talagang patuloy na paulit-ulit na nangyayari ito, ano na po ang advice nyo, sir, na dapat gawin ni Aling Idelita Lana Realingo para makapag-file na po siya ng formal na reklamo? Yes sir, actually sir, si Ma'am Edelita sir, magdulog na po siya sa aming tanggapan last first week pa po sir ng September. Ang naging problema lang po yata sir, yung possible witness niya po sir, kasi po, pagpunta niya po dito, sabi niya may witness na po siyang 2 Opo. na mismo po sa Barangay Cabe. Tapos, yung pagbalik niya po another way, according mismo po kay Ma'am Edelita, yung witness niya po, ayaw na magbigay ng Testigo. voluntaryo po. Ay. Yes sir, ito ang pinaka-importante po Oy, sa tama ka. Tama ka, Sargento, kasi kung walang testigo, hindi tatayo yung kaso. Yes sir, tapos sir, kung babasihan lang namin sir yung video, tapos yung statement niya, according duman sa magiging possible witness niya sana sir, pwede na sana yun sir, kaso nag-back out na. Siguro Kaya natakot. Natakot ba yung witness mo, Aling Idelita? Opo, kasi po, yung nakita mo po sa video, si Jingle, yung kapatid ko, dati po, nagtestigo po siya dati doon sa papa ko. Ngayon, para makagante yung doon sa kabila, yung sa pamilya nila, ginawa ng kwento, kinasuhan. Yung kapatid mo? Opo, kaya natakot na siya ngayon magtestigo sa Saka akin. sabi mo nga, matapang paglasing itong Opo. inirereklamo mo. Basta po ang pamilya nila, matapang po. Oh. So wala kang ngayong wala kang witness ngayon? Wala po, kasi po natatakot sila. Kasi ito kasing kapatid ko, pagkagabi nagdudugtong ng tubig, baka daw abangan. Kasi ando doon, dadaan sa may bahay nila. So, narinig mo naman yung sinabi ni Sargento, ang problema lang natin, kaya medyo mahirapan pang makapag-file ng formal na reklamo dahil wala ka pang witness. Opo. So, pero kung makakuha ka ng witness, ay talagang mairereklamo natin itong si Eduardo. Opo. Yes, Tapos sir, si sir, at least one witness lang sir, mag-corroborate dun sir sa Oho. halikat ni Ma'am Edelita against naman sir si respondent sir. Oh, Kaya kahit isang witness lang, Sargento, ano po? Yes sir, anytime sir, basta may isang witness Oh, lang sir. meron ka ba, Ma'am Edelita, kahit isang witness? mama ko sana kasi siya ang nagpa-blatter Okay. sa kasong yan. Kaya lang problema, ayaw din kasi matanda na din. Matanda Baka, na, yun. Yun lang po, alam mo, Nanay Edelita, at paprangkahin kita, tatapatin kita, yun din ang problema sa ating kuminsan. Pag ganito na may gusto tayong ipaglaban, may gusto tayong ireklamo, kanya nga lamang kung talagang walang titistigo at panghihinaan ng loob yung titistigo, walang mangyayari sa reklamo natin. Kasi hindi naman pwedeng surkatin yun ng PNP, ng mga otoridad. Kasi may proseso naman talaga yan. Dapat may testigo, Nanay Edelita. Opo? Okay. So, Sargento, kapag kompleto na po si Nanay Edelita, may testigo, ay handa pong umaksyon ang inyong tanggapan. Yes sir, anytime po sir. Nandito man lagi po sir ang PNP sir para tumulong sa kanila sir. Dahil na sir sa mga ganyang incident sir sa pagnanakaw sir. Opo. May mga sumon pala ito sa barangay, no? Opo. Hindi umaaten. Hindi po. Ay, talagang dapat ireklamo muna kasi hindi na nagre-respeto sa barangay. So, dapat may testigo ka. Siguro yung barangay official kung... Opo, pwede naman po siguro si Kapitana. Ay, kausapin niyo po. Opo. Kaya lang, kung maraming butante yun yung pamilya, no, baka hindi mo na magbabarangay eleksyon, di ba, Kasi, Sargento? yun nga, sabi ko, pwede naman sabi ko nga, sana si Kagawad na Dadaya, si Jun Dadaya, kasi yun ang lagi kong inuutusan. Tapos ito si Kapitana. May certificate to file action ka na ba? Opo. Ayun na pala. Testigo na lang talaga ang kulang mo. Okay? So yun nga, sabi ko kay Kapitana, hindi ko kasi makausap masyado si Kapitana, Bakit? lalo na ngayon, busy siguro. Hindi Hindi nga po makontak. Naghahanda para sa Oktubre, ano? Okay. Sargento, maraming salamat. Alam ko na handang-handa kayong tumulong. Ang tanggapan ng Manito Police Station, talagang kailangan lang may testigo. Yes sir, anytime po sir. Laging ready naman kami sir about yun sir sa umaksyon sir sa mga ganyang sitwasyon sir. Opo. Salamat po, Sargento. Thank you so much. Maraming salamat din po sir.
Opo. Ganito na lang, Nanay Idelita. Siguro, sasamahan ka ng aming team sa pagpunta mo doon sa Manito para makaharap din natin si Kapitana. Kasama yung team namin para maintindihan talaga natin kung pwede bang si Kapitana ay manindigan at magsabi na talagang may nangyayaring pagnanakaw doon sa lote mo. Kasi ang problema mo ngayon, walang testigo. Opo. Ayun talaga, kapag anumang reklamo, anumang kaso na pwede nating i-file laban sa gusto nating habulin, kapag walang testigo, mahihirapan tayo. Opo? Pero huwag ka mag-alala, Nanay. Sasamahan ka ng aming team. Baka makakuha tayo ng testigo. Kasi kawawa ka naman. Ikaw yung may-ari ng lupa, ikaw yung pinagnanakawan, parang paulit-ulit pa. At yun nga, medyo matapang pa yung nagnanakaw sa lupa mo. Since pa po yan, 2016 po, talagang magulang ko, yung mga naiiwan, kasi palagi kasi ako andito sa Legazpi. So ngayon, lalo na ang papa ko, dinodoro nila na magnanakaw daw, kamkamero, ganun. Wala kang planong ibenta yung lupa mo, Nanay? Ibenta natin kay Tanggol. Baka hindi umubra Yun nga, yan sabi ko nga doon kay Eduardo, sige, bilhin mo. Total, ibenta natin nasa kay Tanggol para hindi umubra si Eduardo. No? So, ano ho ang panawagan mo kay Eduardo? Kung nakikinig siya o nanonood siya at kay Kapitana. Panawagan ko kay Eduardo, alam ko, hindi ko alam kung nakikinig ka or kung nasaan ka kasi alam ko lagi kang tumatakas sa anumang kaso na alam ko may mga kaso ka din na tinakasan sa ibang lugar. So ngayon, nakikiusap ako sa iyo, natigilan mo na ang panggugulo sa pamilya namin at saka sa magulang ko, huwag niyong idadamay, mga kapatid ko, huwag niyong idadamay. Pati magulang mo, alam nila yan, kapatid mo, lalo na si Francisco, inaano niya, pag dumadaan yung tatay ko, sinasabihan, dinodoro niyang magnanakaw. So Tigilan niyo po. anong pakiramdam, Nanay, na parang binabaliktad? Kayo na ngayon ang sinasabihan na magnanakaw? Yun nga po. Kaya doon ako naiiyak eh. Kasi yung mga ginagawa nila, lahat yung binibigay sa amin, sa pamilya ko, lalo na sa papa ko na walang Nung binili pakialam. mo ba nung binili mo ba yung lupa, naisip mo ba na magkakaproblema ka ng ganyan? Hindi po. Kasi mag-aayos naman po yung papel. So, simula talaga nung yun, hindi naman talaga yun dapat bibilhin kasi yung parang sanla lang yun sa akin. Tapos, nung walang may bayad sa akin kasi walang anak ay yung nagbenta nito sa akin, may sakit na hika. So, parang ginagawang pambili niya ng gamot. Wala siyang maisip na ibayad sa akin. Kasi ako, single mother ako, tapos may 3 akong anak. Itong mga anak ko, hindi naman talaga kami nagagastos kasi mga scholar ang anak ko. Matatalino. Opo. Ano siya ng DOS? Lahat po kasi UP nag-aaral. Nanay, may nararamdaman ho ba kayong malaking takot na baka dahil dito sa ganitong sitwasyon, mapahamak yung tatay mo, yung kapatid? Opo. Yan pang kinatatakot ko kasi dati, nung wala ako last year, itong Francisco, ginigit-git si Papa doon daw sa daanan, isolo lang na naglalakad. So ngayon, buti na lang, itong Papa ko, may nakita nung isang apo na nagsumbong. Kasi gustong ihulog doon sa lupa ko mismo kasi medyo Okay. So, yan po. Kaya yan po ang kinatatakot ko kasi ayaw ng mama ko na magtestigo tsaka kapatid ko. Baka daw kasi abangan sila kasi magkapit-bahay lang. Medyo delikado talaga. Okay. So, mga kaibigan, kung nakikinig ka, Eduardo, o yung pamilya nyo, kukunin pa rin namin at susubukan namin na makausap kayo nang sa ganun ay marinig namin ang inyong panig kung ano ang inyong masasabi, ano naman ang inyong paliwanag tungkol dito sa reklamo ni Nanay Adelita. So huwag kayong mag-alala, Nanay, sasamahan ka ng aming team sa pagpunta doon sa Kabit para makausap si Kapitana at nang sa ganun, malaman natin kung may titistigo talaga sa iyo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, Mr. na na-stroke nais maiuwi ng kanyang misis sa Masbate. Ang ating pagtugon sa kanilang kahilingan abangan. At siyam na kataong nabiktima umano ng investment scam sa Goa, Camarines Sur, ora mismong inaksyonan ng ating programa. Ang buong kaganapan abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto?
Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mapusog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Kasama natin ngayon si Margie Palomar mula sa Santo Domingo, Albay. Hiling niya ay maiuwi sana ang kanyang asawa sa Masbate. Magandang hapon sa iyo, Margie. Magandang hapon po naman. Opo. Kumusta ang kalagayan ng mister mo? Ayun po, ganoon pa din po. Nasa po siya ng process na stroke. So taga Masbate siya? Opo. O, saan sa Masbate? Sa Dukol, Balino. Dukol, Balino, Masbate. Opo. Kailan pa ho na-stroke itong mister nyo? January 12, 2019. Matagal-tagal na. Opo. Bago po siya inatake, may iniinda na siyang mga sakit-sakit?
Hindi niya lang po pinapansin kasi yung trabaho niya is a driver po sa sarong government employee. Sa government car ang Opo. pinagmamaneho niya. Okay. Ilang taon na ho ngayon ang mister po ninyo? 60 na po. 60. Nung March. So senior citizen na? Opo. Nakapag-retiro na? Opo. Okay. May mga anak ho kayo? Meron po. Ilan ho? Bali, 7 po. Malalaki na? Yung isa na lang, 14 years lang po. Yung bunso? Opo. Yung mga malalaki may mga May pamilya mga na? asawa na po. Nasaan ho sila? Ang isa po nasa Manlilipot, ang isa po nasa Pulangi, ang isa po nasa Legazpi, ang isa din po, ang dalawa po, yung panganay ko po nasa Baclayon, Bakakay, pero nag-dialysis po siya. And yung kaisa-isa ko pong anak na babae, nandun din po sa Bakakay, Baclayon, Bakakay, Albay. Yung bunso yan? Hindi po, ang pinakabunso kasama ko po dyan sa labas. Nag-aaral pa yung bunso ninyo? SPED po, sir. Okay. So, paano niya ngayon po yung hinahati-hati yung oras ninyo sa pag-aalaga sa mister nyo? At syempre, anong hanap buhay po ninyo? Kung ano-ano na lang po, pagkitaan ko para sapat po sa kumain din kami sa umaga, tanghali at hapon. Opo. So, ganun pong ginagawa ko pagdating ko po sa bahay. Habang nagluluto po ako, naglalaba. Pag naglalaba po, kasabay na po yung paghuhugas ng mga plato. Ito ganun. bang isa mong anak may kapansanan na? Meron po. So, paano ho ito? Mag-aasikaso ka sa mister mo, mag-aasikaso ka Sinasabay ko po silang dalawa, ganun din po nasa loob ng isang bahay. Gaano po kahirap, nanay, ang pinagdaraanan po ninyo? Sobra po kahirap ko na ako po magsasalita. Talagang sobra po kahirap. Hindi ko po sana kaya lang kakayanin ko po dahil mga pamilya ko sila. Okay. Bakit ho naisipan yung dalhin sa Masbate yung mister po ninyo? Kasi ganun po ang nangyari po, sir. Hindi na po siya makapagtrabaho. Hindi na rin po kami kakain pag hindi po gumawa ng paraan. Ang pangarap po sana kahit katulong man lang makapasok ako para ma-maintain ko yung yung sa maintenance. Ilang taon na ho kayo? 60 na po ako kahapon. 60 ka daw, belated happy birthday po. Thank you po. Senior citizen na po pala kayo kahapon. Okay. So kung madala po siya sa Masbate, sino mag-aalaga sa kanya? Anak po ng kapatid niya din, pamangkin niya din po. Sigurado ho kayo na alagaan ng pamangkin niya? Opo, kausap ko po kanina. Anong sabi po? Okay daw po, basta ihatid ko daw po siya doon. Handa naman po siyang asikaso sa kanya. So kapag nasa Masbate na siya, kayo babalik dito? Opo. Magtatrabaho? Opo. Kaya nyo pa, nanay? Kayang-kaya ko pa po, sir. Kailangan kayanin ko po para... Anong kaya nyo pong... Wala po kayong mga sakit na nararamdaman? Kahit katulong titiisin ko lang, kahit masakit yung likod ko, okay lang po sa akin. Basta importante po may trabaho ako. Hindi po hingi ako ng hingi kahit saan, kahit sa kapatid ko o kung sino-sino nakakaya din po kung ibig sabihin. Mahirap talaga pag nanghingi lang. So, matagal hong naging driver ito si mister nyo? Within 38 years po. 38 years? Opo. Okay. Sa tuwing nag-uusap ho kayo o nagkukwentuhan kayo ni mister ngayon, ano po madalas na mapag-usapan nyo? Kayo ba yung nag-uusap pa? Parang ganun din. Kaya lang may konti pong alitan, sir. Pero, Bakit? pero nagkakasundo dahil po sa mga ganito pong sitwasyon, yung gaya ng mga pangailangan. Opo. Ganun po talaga na ganun doon, sir. Kaya lang konting unawa po. May mga pagkukulang sa kwan, medyo madalas mainit ang ulo, Opo. diskusyon. Opo. Kasi paano ko siya papakainin? Wala din po akong trabaho. Hindi na rin po siya makapagtrabaho. Pero kumusta naman, nanay, yung love life nyo? Na dalawa, kasi... hindi ko naman po siya iniiwan kahit ganyan siya. Mahal na mahal Opo, nandyan pa rin siya sa akin. Hindi ko po siya May kaya. nangyayari pa ho ba? Ay, wala na din po kasi hindi naman po kaya niya. Si Sergio. Bakit may umalakak sa... cellphone? Sa cellphone. Okay. So, nanay, sandali lamang ho, Opo. At nanay Margie, nasa kabilang linya ng telepono si Heidi Palomar. Ang pamangkin ng... Siya yung humalakak? Okay. Ang pamangkin po ng inyong mister. Magandang hapon po, Heidi. Good afternoon, sir. Ba't napatawa kayo? Kasi kung seryoso ang tanong mo po, sir, na Kung may nangyayari pa. May nangyayari naman eh. Nagdidiskusyon sila. Yung nagtatampuhan. Nagtatampuhan. Yan yung mga pangyayari. Pero yung iniisip mo kasi ay pangyayari, malabo na talaga yata. Okay. Kumusta ka naman dyan, Heidi? Kumusta ka naman dyan? Okay lang po, sir. So, alam mo ba itong sitwasyon ng iyong tiyuhin? Ay, opo, sir. Kasi nung mga nakaraan, nagpunta po ako sa kanila sa Santo Domingo. Okay. So, ikaw daw kung sakali na madala niyan sa Masbate, ikaw daw ang aasahan na mag-asikaso dito sa tiyuhin mo? Opo, kasi malalaki naman po rin mga anak ko. Tapos, wala naman pong naawa din ako para kakaiba ka, alam mo, Heidi, kakaiba ka. Kasi karamihan ng kakilala kong tao, karamihan ng mga nalalaman ko, ayaw mag-asikaso ng ganyang may mga sakit-sakit na, lalo na hindi mo naman tatay. Tiyuhin, medyo iba ka.
Ay, ganun talaga, sir, kasi kailangan ano man ang magagawa, walang ibang tao mag-ano, kami-kami lang din. Magtutulungan Pamangkin. ay opo. So, ibig sabihin, bilang kapamilya, mahal mo rin itong tiyuhin mo, talagang bilib ako sa'yo. Juan, ito ba'y may tinatanong ka bang utang na loob dito sa tiyuhin mo? Mabait ba ito sa'yo noon? Hindi man, kasi parang malalaki na rin kami nagkakilala. Okay. Ikaw ba'y may pamilya na rin? Meron po. Malalaki na anak mo? Pero, opo, may yung dalawa kong anak, may asawa na din po. Tapos yung bunso po, grade 10. Yung mister nyo po? Nasa Maynila po nagtatrabaho. Opo. Kayo po, ano pong trabaho ninyo? Minsan naglalabada sa kapitbahay. So, handang-handa kayo na alagaan yung tiyuhin nyo kung madala dyan sa Masbate para naman medyo makagaan-gaan dito kay Nanay Margie, ano? Ayun po, sir, syempre. Opo. Hindi naman ibang tao yan, parang ama ko na din. Opo. Anong gusto mong sabihin po dito kay Tatay Joseph at saka kay Nanay Margie? Ay, sa kay Tito Boy, huwag siya mag-alala kasi baka nagdadalawang isip siya na hindi ko kaya siyang alagaan. Kayang-kaya ko yan, Tito Boy. Malakas ka pa naman minsan. Si Tita Margie, atid nyo na, tita. Dito lang ako nag-aantay. Tita Margie, anong gusto mong sabihin kay Heidi? Salamat, be. Tatanawin kong utang na loob yan. So, napakabait mo pamangkin ni Papa Boy mo. So, hindi ko rin, kahit kailan, kahit mamatay ako, huwag na muna, BBID. Wala na nga nangyayari, mamamatay ka pa. Dadalhin ko yung kabaitan mo. Opo. So, Heidi, ano naman ang masasabi mo, Heidi, kay tita mo, Margie? Kaya mo yan, tita. Pagka may time mo, halimbawa may pwede ka rin bisibisita kang nasa Masbate na si Tito. Opo, alas. Baka naman pag nasa Masbate na si Tito Boy, hindi mo nadalawin, nanay. Ako nalulungkot, nag-iiyak napaluwa nga kami kanina sa labas, halos hindi ko rin po kayang iatid doon. Kailan So ang gusto mong mangyari, ura mismo, talagang paggaling mo dito, diretso natin sa Masbate. Nandyan na? Dala nyo na yung mga bag nyo? Ay, hindi pa po. Hindi pa. Asikasuhin ko muna po, sir, yung tinitira naming bahay bago ko iwan kasi may mga babayaran kaming hours na dapat ko munang pag-iusapan na wala pa po akong pambayad sa panahon na to. Magpapasok muna ako ng trabaho para makaprovide ako ng pambayad doon. Okay. So, Heidi, sandali lamang, dahil sa hiling na yan, nanay, sasagutin na ng Ako Bicol. Tabang ora mismo ni Congressman Saldico yung gastusin mo pamasbate. Opo. Yung pamasay. At maliban dyan, may tulong pa dito na ipinaabot sa'yo. Siyempre, magbabiyahe kayo, nanay. Mula yan sa Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico. So, Heidi, sagot na ng Ako Bicol yung problema ni nanay kung paano makakauwi ng Masbate si tatay, Tito Boy. At siyempre, ihatid ni Tita Margie. Opo. Okay. So, hintayin mo na lang dyan, Heidi, ha? Opo, sir. Okay. At malay mo, bago magpunta dyan, may mangyari pa, no? May mangyari muna. Opo, kabaitan. Okay, nanay, anong masasabi mo po? Maraming salamat po sa Ako Bicol at saka dito po sa Tabang Ora mismo ni Saldico and then po sa Action Co Center. Maraming salamat po sa inyong mga tulong na hindi ko po malilimutan kahit kailan. Maraming salamat po sa lahat din ng mga staff. Pero bilib ako sa iyo, nanay, talagang dinadaan mo sa lakas ng loob, tibay ng dibdib. Kaya mo yan, nanay, ha? Opo. Minsan Huwag din lang po, makakalimot sa pong may opo, kapal. minsan din, sir, umiiyak din ako kasi parang hindi ko po kaya, pero... Ako, nanay, umiyak din ako. Nahulugan ng yung kuko ko. ng martelyo. So, nanay, ha? Opo. Sana makarecover si tatay. At ingat po kayo lagi. God bless. Samantala, dumako naman tayo sa ating Tabang Ora mismo update. 2 sa 9 na kataong na biktima umano ng isang investment scam sa Goa, Camarines Sur ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong. At dahil sa kanilang mga hinaing, ora mismo tayong umaksyon kasama ang opisina ng National Bureau of Investigation o NBI. Mabawi pa kaya nila ang kanilang ininvest na pera? Panuurin po natin ito. Okay naman, siya lang po talaga yung pinaka-attitude na pag may mali kang nasabi, ililigwa ka sa GC, tatanggalin ka, parang magsasalita ka ng ganito, ililip kita, parang ganyan, parang siya pa yung matata. Hindi naman po ako aagot sa puntong sasagutin ako sa kanila kung hindi nila po ako pinabastos. Alam ko pong may atraso ako sa kanila, pero sana naman po, bigyan nila ako eto. Ayaw niya talagang ibigay. Naloko ka na nga, siniloko mo kami.
kalahating porsyentong interes na alok ng isang negosyante ang hindi natanggihan ng mahigit 9 na katao mula sa Camarines Sur. Ngunit nang pumalya na ang negosyante sa kanyang ipinangako, hindi na muli sila kinausap. Kaya naman, ora mismo silang dumulog sa aming programa upang mahagilap muli itong nagpakilalang negosyante sa Camarines Sur. Sino ba itong nag-alok sa inyo ng investment? Jana May Angeles Palmes. Bali, isa po siyang online seller. Anong klaseng investment itong inalok sa inyo? Pera po na i-invest sa kanya ng tao, in return po ng 50%, ipapasok niya po sa negosyo like emergency loan po. Yung emergency loan po, good for ano lang po yun, 7 days. Yung 7 days po yun, pag nagpautang po siya, ang return po sa kanya plus 20% interest. Kaya po naisipan ko po na i-pull out agad yung pera kasi kung ibibigay niya sa akin ng plus 50% tapos in 2 weeks, 40% lang po yung makukuha niyang profit galing po sa creditor, lugi pa po siya. Hindi nyo siya personal na kilala? Hindi po. Parang last year pa po kasi siya nagpapa-invest. So, hindi po naman namin alam. Since wala naman po nagpo-post na parang may problema. Kaya ayun po, nainganyo po kami. Bali sir, wala naman po kasing bad na feedback. Pero wala pong reklamo tungkol sa kanya. Na mga magkano yung nakuha sa'yo na pera? 50 po. Saan galing yun? Sa savings po namin. Saan mo sana nilalaan yun? Ano po? Sa negosyo po. Kasi may maliit po kaming business, pero natigil. Na-invest ko po is 30,000. Yung last year pa talaga ako nag-umpisa. Tapos nag-umpisa ako sa kanya lang, nung February. Tapos March, nahihirapan na siya. 1 month po kasi yon. Ka-attitude na pag may mali kang nasabi, ililigwak ka sa GC, tatanggalin ka, parang magsalita ka ng ganito, ililip kita, parang ganyan. Parang siya pa yung matapang. Try ako sa kanya, tapos siya yung palpak talaga. Anong pinangako sa inyo? May babalik pa ba? By April 5, may ibabalik na sa amin. Ngayon, ang dami niyang reason. Hindi na nga po kami nag-demand ng interest. Hindi naman po pwede na siya po yung may atraso, tapos kami pa po yung... Pupunta? Yes po. Ayaw niya talagang ibigay. Ngunit dinipensahan ni Jana ang sarili at pilit na ipinaliwanag ang dahilan kung bakit nahinto ang kanyang payout. Jana May, magandang hapon sa iyo. Musta na ang status ng mga pera nila na inilagak sa iyo? Yung mga sinabi naman po nila, totoo naman po yun eh. Nagka-problema po ako sa investment na negosyo. Hindi ko po siya dinideny. Never po ako nag-deny na nagka-problema po yung negosyo ko. And nakapag-post po ako na bumabawi po ako. Bumabangon po ako dun. Pagkakalugmo ko, nag-invest din po kasi ako sa iba. And then yung iba po is napautang. Hindi naman po ako aabot sa puntong sasagutin ako sa kanila kung hindi nila po ako pinapastos. Alam ko pong may atraso ako sa kanila, pero sana naman po, bigyan nila ako eto. Siyempre galit sa'yo eh. Siyempre may masasabi. Good ba yun? Yung good night mo? Ay hindi, ayoko na makipag-usap. Good night. Matutulog na ako. Naloko ka na nga, niloko mo kami. Diyos ko, patong-patong yung kasalanan mo. Dahil dito, muling nagbigay ng babala ang Agent 3 ng National Bureau of Investigation sa Naga City na si Agent Joey Ahero patungkol sa problema ng magkabilang panig. Winawarn na natin ang public dyan na pag mga investment schemes na sabi nga matataas ang interest, may kasabihan tayo na if it's too good to be true, it's not true. Ang kailangan gawin nila dyan, titingnan muna nila kung yung papa-invest na is registered sa SEC, sa tech natin. Kailangan hindi lang registered, dapat may secondary license yan na sila ay authorized to solicit investment from the public. Pag hindi sila autorizado, may violation po dyan. Papuntahin po sa office ng NBI at i-assist po natin para makapag-file po sila ng kaukulang kaso sa nag-recruit na yan. Makalipas lamang ang ilang linggo, ay tumungo ang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa tanggapan ng NBI Naga City para samahan ang 9 na kataong natangayan ng pera. Ini-expect nyo kasi kailangan makuha ko yung promise nyo na 50%, 30%, so on and so forth, di ba? So, lumalaki yung ini-expect mong sisingilin. Hindi na nga makakabayad yung tao. Yung gagawin nyo lahat, kailangan magbigay kayo sa kanya ng demand letter. Dapat ito personally serve ito sa kanya. Definitely may violation siya. So, itong
panloloko na sinasabi ng mga complainants na humihingi ng investment, and then they found out na pinangbabayad lang naman ito doon sa mga dating nag-invest at kukuha siya ng bagong investor para ipaikot yung pera. Yung nakukuha niya sa bagong investor, itatapal niya doon sa dati. So, Ponzi scheme ang tawag doon. So, bawal ho yun. So, malinaw na kung meron siyang pangluloko, may fraud and deceit. So, estafa ang ikakaso natin. Matapos ang paglalahad ng mga aasahang proseso, inumpisahan na nilang asikasuhin ang kakailanganing dokumento para sa kanilang reklamo. At sa araw ding iyon ay tumungo kami sa lugar ng inirereklamong negosyante upang formal nilang maibigay ang isinagawa nilang demand letter. Dito ay humarap na si Jana sa siyam niyang nabiktima. Sabay-sabay lang po sila. Gusto nilang magpapirma ng demand letter po. Kasi syempre, matagal-tagal na din po yung time na naibigay for you to settle the obligation sa kanila po. Pwede mo bang i-verify yung details? So, kailangan ko din po ibigay sa inyo yung copy ng computation. Kailangan ko pumunta din sa pinagawa niyo po nito. Kasi yun din po yung advice ng attorney sa akin. Kasi wala naman po nakakatawa. Nagsishare na kasi nagkonsulta rin kami sa attorney. Kadaling lang po. Hindi nagtagal ay nagbitaw na ng desisyon si Jana at nais niya nang tuparin ang kanyang matagal ng pangakong ibalik ang mga perang ininvest sa kanya. Makiusap tayo. Sana naman kung pwede ha. Kasi pinagdadaanan pa tayo ng magkasuntuhan pa tayo, mahabang proseso po. Magkagastusan pa tayo pare-pareho. I-settle natin kung pwede yung principal. Kung pwede. Principal. Oh, good. Very good. May naman po kami. Principal lang talaga. Simulat sa porta. Day mo man kayo masisisipan kami kasi inot na naiintindihan ko po lahat. Kasi never pa man kami nakasipa. Ihatiin mo lang sana yung pera sa halos lahat, baka makakuha din. Wait lang. Kasi di ba dakula sa mga, dahil na ba pwede itong matagdagan kada update? Hindi lang, kasi mag-8 sa inyo po. Sige po, ito lang po. One payment. Opo. Sando ang buslados. Ang mga complainant na nakapirma sa taas, sinda, mayo nang hahabulo na ano paman. Ata si Jana bayad na sa inda kang gabos na kantidad na nakuha sa inda. Dahil na idadagos ang pagsampa ng kaso laban kay Jana May Angeles. Ako ma'am yung masasabi mo sa naging paghaharap niyo po dito sa barangay para sa pagbabayad po ng mga ininvest sa inyo nitong 10 katao po. Una po, thank you sa mahabang pasensya. Ayun ba yan? Okay lang. And then, I'm sorry kasi ganun yung nangyari. Pero, inuulit ko, hindi ko sinasadya. Maling lang talaga. Na-mishandle lang. Isa lang yung nakuha ko na talagang yung tiwala, in-earn talaga siya. Hindi siya basta-bastang makukuha lang. Sa iba siguro magbi-business, dapat talaga may enough kang knowledge about doon. Hindi basta-basta din kasi. Sa ako, Bicol, thank you din kasi napadali yung medyo na-trigger lang talaga ako. Pero thank you din po sa program nyo and sana pati ako ma-help nyo, matulungan nyo din. Yun nga, peace of mind din. Thank you so much. Hindi man naging maganda ang kinahinatnan ng perang isinugal ni na Jonica at Elena. Sa huli ay nanaig sa kanila ang pag-unawa at pagkakapatawaran sa isa't isa at napagtanto rin nilang malaking tulong ito maging sa iba pa nilang kasamahan na mamulat sa realidad ng buhay na huwag basta-basta lamang maniwala at magtiwala sa hindi naman kakilala. Isipin muna bago magdesisyon and then ipaglaban. Kung alam mong tama ka, ipaglaban mo ang karapatan mo. Kasi wala naman mawawala sa'yo eh. Ako din po, sobrang thankful po ako sa Ako Bicol Tabang Ora mismo dahil siguro sa opinion ko lang, kung wala ang Ako Bicol, hindi po ganito ang magiging resulta. Siguro mas lalong nahihirapan kami ngayon. Maganda yung naging resulta ng both parties na nasya kami na gano'n, na isisettle na agad. Nabawasan talaga yung
bigat na nararamdaman namin in an instant po. Maganda talaga yung na kinalabasan na ginawa po natin ngayon na operasyon. Thank you, Jana, and sa family, Barangay Katagbakan, and sa Bicol, Tabang Ora mismo. Maraming salamat. Ayan, mga kaibigan, isa lamang po ito sa mga investment scam na naireklamo dito. Mabuti na lamang po ito ay nagkaroon na po ng kalutasan yung problema ng mga nag-invest. Maraming salamat po sa NBI. Maraming salamat din sa mga barangay official ng Barangay Katagbakan diyan sa Goa. At syempre sa mga staff at crew natin dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. At ito pong mga pangyayaring ito, narinig naman natin yung paliwanag nung nag-invest na di umano'y naloko rin, yung ininbesan na naloko rin, magsilbi nawang leksyon at magsilbi nawang aral itong mga ganitong kwento, istorya para wag na pong maulit at wag na pong mangyari sa iba pa nating mga kababayan ito pong ganitong problema ng mga paghahabol ng mga ininvest na yung iba po ay hindi na mahagilap. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang ipalo ang aming official social media account sa aming Facebook account Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.